ang Maranom Falls na matatagpuan sa Bachelor East, Natividad, Pangasinan. Ang Maranom ay salitang Pangasinense na ang ibig sabihin ay maraming tubig dahil hindi ito natutuyo kahit sa buwanan ng tag-init. Ang bagong itinayong tourist attraction na Sky Plaza, isang ecotourism na may taas na 1,108 meters above sea level. Kaya sa bidyong ito, tayo magmumotor ng halos 1.5 oras. Aakyat sa Sky Plaza na may 1,217 steps at maglalakad ng 10 minuto para marating ang dating dam na ngayon ay Maranom Falls. Kaya tara mga par, umpisa na natin ang video. Right mga par, so magandang umaga sa inyong lahat, sa ating lahat. So ngayon meron na naman tayong panibagong pupuntahan. Sa araw na ito pupuntahan natin ang bayan ng Natividad para dayuhin ang kanilang mga tourist spot. So titignan natin kung gaano kaganda ito sa aerial shot. Andito tayo at binabaybay natin ang kahabaan ng Season Road pupuntang Natividad. So time check tayo 6:45 at mayroon tayong biyahe na 70 kilometers at equivalent to 1.5 hours. So medyo malayo-layo ang biyahe natin ngayong araw na to. So tara mga par, let's go! Okay, so sa mga viewers po natin, so nagtataka po kayo bakit hindi tayo nakakapag-upload ng sunod-sunod or linggo-linggo. So ang rason po niyan mga par, medyo busy tayo at hindi natin mahak ang mag-edit. Pero may mga naka-reserve na tayo mga video ating i-upload sa YouTube. Pag naging medyo maluwag-luwag na at hindi na masyadong busy ang kanyang lolo, tayo ngayon ay babalik natin yung dating ginagawa natin na linggo-linggo may ina-upload tayo. So ayan mga par, sana wag pa rin kayo magsawa na manood sa aming video at i-share ang ating mga video sa YouTube at saka sa Facebook. Okay, so andito na tayo sa may junction ng Paordaneta, Pabinalunan, puntang Manawag. Ayan. Okay, so bayan ng Binalunan. Wow, ito yung last na nung nag-vlog tayo, nung pumunta tayo ng Umingan. So pinakita ko sa inyo itong napakagandang palayan dito. Sobrang lawak. Pag nakikita, mapapansin nyo mga par, kulay green po yan pagdating sa drone. Ayan, so 7:08 at meron pa tayong 31 kilometers at equivalent to 43 minutes. Ayan, so makikita natin pasikat na yung natatakpan yung araw, so hindi masyadong mainit ang ating biyahe. Ayan, ang dami mga motor, tayo nakakasabayan, mga estudyante. Ayan nagtingin sila, nagre-relax sila para makita ang tanawin dito sa Binalunan, sa may palayan dito sa gilid. So andito na tayo sa may Asingan Bypass Road. Wow, ang ganda naman ito, napakalawak, 4 lanes mga par. Hindi natin alam kung ilang kilometers to, pero ang ganda, napakalawak ang kanilang bypass road. Nandito tayo sa may bypass road dito sa may Asingan.
Grabe, napakaganda pala dito. Ang ganda rin ng tanawin. Kita yung kabundukan dyan, no, sa gilid. At mga palayan. At ang mga magkabilaan palayan, mga par, nakaka-relax tignan. Kung nakita nyo sa drone shot natin, napakaganda. Green na green. Alright. So, tara. Diretso na tayo ng aktibidad. Let's go. Grabe. Napakakulimlim, mga par. Ang kapal ng ulap, natatakpan ang ating araw. So, medyo makulimlim ang biyahe natin ngayong araw na to. At hindi masyadong mainit. Sana hindi umulan. Okay, so andito na tayo sa may Narciso Ramos Bridge. Ito, mahaba din tong tulay na ito. Alright, so nandito na tayo sa may Santa Maria. So magpapakaliwa po tayo dito sa may Patayog. Okay, so itong dinadaanan naman natin na ito is Santa Maria Bypass Road. Ayan, so ito po ay nasa may gilid ng karayan or daanan ng tubig galing doon sa may bundok. Ayan, so kung umabot kayo dito sa video na ito, mga par, huwag nyo sanang kalimutang mag-iwan ng like and share at subscribe para makasama namin kayo sa susunod pa namin mga biyahe at mga rides. Let's go! Welcome to Tayug. Okay, so dito sa may tapat ng Magic, magpapa kanan po tayo, mga par. Papunta na to sa Natividad. Ayan. So dito tayo sa may bayan ng Tayug, Pangasinan. Alright, so welcome to Panoramic Natividad, Pangasinan. Ayan, so andito na tayo sa may Natividad. Yeah, marapit-lapit na tayo at meron na tayong 7.2 kilometers na biyahe. At 12 minutes na lang, mga par, makakapunta na tayo sa tourist spot nila. Alright, let's go! Iyan, no, ang Natividad Palace. Ayan, no, palace nga talaga, parang palasyo. So wow, grabe, ang ganda pala dito. Kikita ko na yung bundok dito sa may Natividad. Ayun, napakataas. Kung makikita ninyo dito sa may action camera natin, ayan, oh, kulay green, tapos yung napakataas dun, itim na. Ayan, grabe. Wow! Oh, bundok talaga, bundok na bundok. Ay, nakaka-excite naman ang lugar na to. Okay, so mayroon silang environmental fee na 20 pesos. Pwede na pong pumunta sa may Sky Plaza at saka sa Marunong Falls. So tatry natin puntahan yung Marunong Falls kung kaya pa. Pero sabi daw nila may lakad po na 10 minutes. Tapos ito naman is 1,000 steps. Wow, kaya ba natin yun? Wala pa tayong kain at umaga pa lang, ang lamig-lamig. Okay, so tignan natin, mga par. Subukan natin puntahan itong Sky Plaza. Wow, ang taas at napakatarik, mga par. So bawal iakyat po ang motor, so kailangan maglakad talaga para ma-experience. Ano yun, kuya? May na ano, kaya binabawal na.
Ah, yun pala yung story nun mga par. So, binawal po na ipasok ang motor sa Sky Plaza dahil meron po na disgrasya dati. Ayan, so yun po yung dahilan. Alright, so dito tayo sa may Sky Plaza mga par. So, sabi nila, so 1,000 steps po ito. So, titignan natin kung gaano ba ito kataas. Ayan, so, hi. So, tignan natin kung kakayanin natin. Wala pa tayong kain. Pero, tingin ko kaya naman. Kaso hinihingal na ako dito pala. Ang taas dito. Ayan o. Hagdanan pa. Okay. So first destination dito sa may bahay na to. Grabe. Sobrang pagod. Okay mga par, so hindi ko na pinuntahan yung pinakataas dahil hingal na tayo mga par, hindi ko na kaya. So hanggang dito na lang tayo sa kanilang first stop. So dyan tayo nagpalipad ng drone at titignan natin yung view. So ayun, so kung nakikita natin dito doon sa may drone, ganoon din ang makikita mo sa taas. Kasi pinalipad natin yung drone natin ng medyo mataas na. Pero nung may nakita akong uwak, itinigil ko mga par. Delikado din pala dito, may mga uwak din na umaaligid-aligid. So ayan, so sa mga kapwa ko nagdo-drone, so lakas ng loob nyo, saludo ko sa inyo. So ayan, nakakatakot din pala pag ganun. May nakita kasi ako dalawang uwak, so umaaligid-aligid dito sa may Sky Plaza. Ayan yung tinatawag nilang mini tiger head. Kung mayroon doon sa may Baguio sa Cannon Road, ito naman sa Natividad. Alright, so mayroon palang parking fee dun sa may mismong kanilang Sky Plaza. Ngayon, tatry naman natin dito sa may Maranum Falls. Subukan natin kung gaano ba ito kaganda, kung kaya bang paliparan ng drone. So, tara. Hindi ko alam kung saan banda yun Grabe, try nga natin. Ay naku. Ayun, so parang maliit siya na dam. Ayun, ang lakas ng tubig Tapos papunta doon sa may mga palayan. Wow, yung lakas nito. Kahit ganyan lang yung tubig. Ayun grabe wow. Wow. So ito na siguro ang Maranum Falls. Ayan, Maranum Falls. Parkingan ba sa loob ba? Dito na.
Ano man oras? 9? Sige, sige kuya. Ayan, so hindi pa siya nagbubukas pero napakaganda ng kanyang boundary, yung kanyang marker. Marunong Falls Gateway. Nice. Okay, so andito na tayo sa may Marunong Falls. So maglalakad tayo ng 10 minutes para makapunta. So kung titingnan natin mga par, ay no, napakataas na. Ang lakas ng agos. So check natin kung gaano ba kaganda itong falls na to. Tara, let's go! So time check tayo mga par. Alas 9 na po ng umaga. So ang init na. Pumunta kayo dito, magdala kayo ng payog para di masyadong mainit. Pag ganitong oras kayo pupunta. Wow, sobrang payapa. At napakadali lang ang pumunta dito. Pag titignan natin, halos patag lang din yung daanan. Napakadali lang maglakad. Hindi kagaya nung pumunta tayo ng Kaparkan Falls. Masyadong matarik. Pababa yung dadaanan. Wow, may tunnel dito. Siguro ng tubig siguro to dati. Labasan or punduan ng tubig. Ayan o. Yung tunnel. Maliit na tunnel, labasan ng tubig. Ayan, naririnig ko na yung falls. Ang lakas ng agos. Ayan. So doon yung papunta ng falls. So akit ka dito sa may hagdanan. Wow, yun oh. Ang ganda. Mayroon na ring umaagos na tubig dito. So basa na po yung daanan. So mag-ingat po pag pupunta rito, baka madulas po kayo. Be careful, you might fall, sabi nila. Oh, yun oh, mahuhulog ka daw sa iyong minamahal. Hi, yan na par, ang Marunong Falls. Wow, wow, grabe, ganda. Ito palang Marunong Falls na to, dating dam, ginagawang dam. Mula nang nagkalindol, ganito na yung nangyari. Kaya hindi na nila tinuloy. Ayan o, yung mga simento na yan. Tapos yun o, ang laking simento. So nasira talaga. Ayan mga par, so ang lakas ng agos. Grabe, hindi mo pa. Ayan, tour guide. Anong pangalan niyo ba yan? Jerome. Ayan, shoutout kay Kuya Jerome. Siya yung tour guide dito, or tour guide na lifeguard. Ayan. So, kapag po tayo dito, makikita siya. Wow, grabe lamig. Woo! Ayan, mga maro. Grabe. Ang lakas na. Pangabot.
Ayan o. Kayo yung mga pumupunta dito, please naman po, baka pwedeng kunin nyo yung mga bottle nyo, yung mga basura nyo, kasi para maprotektahan naman natin yung environment dito, para may mga magmamana pa sa ibang henerasyon. Ayan o. Ayan pa. Ay, mga basura, mga pasaway. So, wag po tayong magtatapon ng basura pag pupunta tayo, or tayo mga bisita. Tayong mga bisita lang sa lugar na yon, wag nating hayaang ng mga basura magtapon. So ayun par, nasaksihan natin kung gaano kaganda pala itong Maranong Falls. Sulit pala dito. Ayan, so ginaid din tayo ni Kuya Jerome sa mga dadaanan natin kasi may mga bato na madudulas. So paalala lang po, kapag kayo ay bibisita dito, magdala po kayo ng aqua shoes para hindi masaktan yung mga paa nyo. Masakit yung mga bato, tinry ko na. So lumusong ako doon sa tubig, sa binabagsakan ng tubig diyan sa may falls. Grabe, pero napakaganda. Sulit yun mga par.